A few moments later. Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. This is Chani again, and this is another makeup video with a bang. And today, with the bang because I have a special guest, and it's going to be a makeup vlog slash millennial or not challenge. Let me introduce to you my guest na walay idea kung saan buhat na wala ka siya kay basta hindi siya ka-answer sa mga question. Ate ka, really good. Check ka, really kaya kayo ni sa tanang jud as in. So, i-check lang yun kung millennial ba ka or dili. Pila ka buhok ang tama ni mo na answer. So, na ko yung mga gi-prepare na props. O, diba? With the props ko ni Hago yung magsulat ani. So, dapat ang jud ni laon jud ni. So, while mag-makeup me, ang tanong ako siya sa mga terminologies, mga abbreviations, sa mga sikat karon ng mga millennial terms. Okay? So without further ado, please welcome best friend! Bitaw, nga na natawag na ko nga best friend. Best friend may sense. Since 2012. Since college. So, kuan, I consider her my best friend. Kuan, through ups and downs, yun siya pero hindi kanina nga niya. Yeah, I can still remember no nga kuan, ano yung background na sa music nila. I can still remember ni dati na siya juga nag-grocery sa kwas. Ano pa wala ko kwarto. Bitaw, so much for that, and I hope you will enjoy watching this kamuang pre-pragin ni siya, guys. And if you're new to this channel, now click the subscribe button na dira sa ubos no kanang color red, subscribe jud dira ano. Tapos hit the bell button so you won't miss any of our uploads in the future. So stay tuned, guys. Tapos sa akong intro, oy! Kapoy na? Hindi na makeup mo. Kapoy na po! So, ito na niya, pero hindi mo samot-samot kayang hair. Ay, go. Kasi kita ko mata sa ring light, pero sige na lang. Okay, so, start na yun. Sure na dyan na. Ang look na, look mo na dyan, professional. Kuhaan ka ng, ano lang, simplihan lang daw. Simplihan! Awa, nalaman lang na to sa kalabasan sa look ani niya ron. So, wala ni siya makeup. Wapag na. Wala ni kwadrat yung buhok. Sige na kayo, kanago. Pero, so, since naman tayo challenge ko rin, nita naman yun ako 12 to buhok cards. Cards! Sige. So, pag-minito lang ka na. Yan, magsugod ta, while nag-makeup ko, yung nang tanawon. Saman. Ay, naibalik. So, una ko na, kabalo na daw siya. Sige. Magbutang mi og moisturizer. So, go! Say first. Yan, napiyong siya. First. IDK. I don't know. Diba? Walang pag-alinlangan. Lipstick. Tumutong. Wala bisol. Hilas Sige na. Next na. PBH. Sabi ko ba yung tag-tubihanes? Pwede ba tubihanes? Tubihanes. Oh, di ba? Simple. Ay, oh God. No sweat. Next. Saan na next? BRB. Kuan. Kaning... Kasi ini? BRB. Ala. Isa kay nakinundong pa ni. May gani kay nagakuan ko Wattpad na diha ang ubas. Kuan ganang Be Right Back. Be Right Back. Okay, thanks to Wattpad. Char. Kuan jud with special mention sa man sponsoran na taliwat pa dali. No, sige na. Ang ubay. Next. Saan nagabasa? Limaw. Limaw. Saan ba na sila? Limaw no. Ako magbasa na kay limaw. Halimaw. Sabi na ba? Ano kami? O ka ba nung ani? Deng. Pero permintin ako mabasahan sa mga kuan. Korean siguro nga mga salida. Sa kaya. So what's the expression eh? So what's the meaning of that? Diyo ko kabaloan ni ay, sorry. Isa man ni, saan eh? Sirit na? Oo, sirit. Oh my God! O kabaloan ni. Limaw. Limaw din na. Laughing my ass off. Ay, ano din na? Laughing my ass off. Ay! Baka na isa. So
Sunod. Okay, LOL. LOL. Laugh out loud. Laugh out loud. Pwede. Laughing out loud. Ah, ano din na? Oh my God. Ay, sorry. Good oy. Pareha to oy. Pareha na ako. Sige. Sunod. TTYL? TTYL? Ang TYL, sino? TYL? Ay, ako lang balaan kay TYL. Text you later. TTYL. Saba. Text you later. TTYL. TYL ako ngay balaan. Text you later. Kapit Pero na. dili. Pareho lang. Doon mo lang. Almost there. Kaya lagi na mo. Ano? Ano di? Kaya lagi na. TTYL. Sige, hati dito. Na, dito mo. Nagtagplo ni mo. Ah, text you later, yun eh. Kapit na. Sort of. Oh, may sort of na ibalaan. Hindi ko kabalo. A few inches later. Silang lang to. Silip na. Oh. TTYL. Talk to you later. Talk di ay? Talk to you later. Oh my God. Ah, text you Duwan na. later. Ang gulo kong balaan Wala na. Yung mali. TTYL. Ano kaya ako sabi? Not. WDYN. Hindi ko ni-wake up yet. This kid. WDYM. DYM. Ah! DYM sila, DYM? Ah, di ay? DON. Ano yung Clue. Gano'n. Kanta na siya. Ah! When? What do you mean? What do you mean? Ah! What do you mean? Ay, kasi ba? Kanta. What do you mean? Ito. Kanta sa Okay. copyright. Sige, go! Next. YOLO. YOLO. Sige, ne? Ano, nakalimutan ko? Hala, patay! Unang pinakasikat ka. Sige, anyway, ka lang. God, Joy. You only live once. Pwede pag you only love once? Love daw. Love. Flex ko lang ang best friend ko. Walang boyfriend. Baka may gusto dyan. Ay, career muna bago landi. Career muna bago landi. Nawa, Chani ha? Chani, career muna. Uy! Mag-concealer tatay. As you all know, Ayun na eh. kabalo na magulo. Magulo, iduot. Sa iduot. Iduot. Basta sa nandoot, Joy. Pila natin mong mali. Duha? Duha to no. TTYL o 4. Ay, ano naman. Wala lang ang mali. Duha. Halimaw. Uy, ano naman. Charrettes! Kapit na rin mag-api-api. Tawa. Api-apihan na lang. Okay, next, Joy. Next. LMK. Wala, alam mo kaya charot. CMK. Wala ko balo na yung LMK. English ka po ni? Oo. Wala ko balo. One week later. Okay, idea. Let me know. My goodness. Next. DT. Saan ang kubi? Uy, natin yung ani? Parang mga, tukan, mga, ulan niya mo rin. Parang mga tapulan gani mag-tukan sa tibuok words. Ludo. Mga anak sila nga, lagi ang mga uwi. Been there? Nagata? Been there? Sunod. Sige. DT. Kapit na. Binder. Kuko. Ano, ulit ko balo ng D. English ka po? Been there. Balo. Sipit na. Been there, done that. Ay, ganda. Been there, done that. Sunod, HBU. How about you? Happy birthday, Chad. And lastly, SKL. SKL. Tagalog din o? O, sinabi ko lang. Kailangan mo kayo mamali. Mga tulong siguro ba? Pasado gyapon. Saan kayo mag-compute og grado, ma'am? 12 Divided by... 12 items out of 3. Ay, out of 3. 3 items out of 12. Ako na, kay 9. Pasado. Pasado gyapon.
Saan? Okay, nalagyan na. Nalagyan na siya na. Hindi na ito na ipugos. Ay, may palit. Sha, pip, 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 pip. Maka-shopping din, no? Di ba? Ba't no? Ito na, Jo. Yung hilak doy. Look. Lagi ko true good ano no? Lagi ko mga makeup artist ko ako. Hindi ko tawag dito. Ano mo? Kung natunan na ni sa mga Korea lang. Lagi tayo nga ni, kay nito sa, Nakinabla yan. Oh! Ang igit. Ang bukan ka na ito. Uy! Kasi ko na kayo, no? Wala lagi. Kita mo may ginagawa ko. 5 minutes later.